Guys, kumusta pala kayo? Grabe ang init ng panahon ngayon. Kaya naman ang sarap kumain ng kung ano-ano. Speaking ng mga pagkain, baka hindi nyo kayanin kapag narinig nyo ang kwento ng letter center natin. Kung malakas ang loob at matibay ang sikmura nyo, pwede nyong pakinggan to habang nag-aalmusal, nanananghalian o naghahapunan kayo. Huwag kang maingay, Rowena. Baka may makakita sa atin. Hindi ako matatahimik, Bruce, hanggat hindi ko nakikita ang laman ng refrigerator na ipapaluto sa atin para sa fiestang to. Sigurado ka ba sa mga nakita mo kanina? Oo, at gusto ko lang kumpirmahin. Hayan, buksan mo na. Heto ng ref. Bubuksan ko na. Anong amoy yun? Ang baho. Amoy nabubulok na laman. Ay, Diyos ko! Bakit may ulo ng tao? Ah! Magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig. Bago po tayo magsimula, nais ko lamang kayong hikayatin na bukod sa Sitio Pangil, naway suportahan nyo rin ang iba pang kapatid na YouTube channel ng Sitio Pangil, gaya ng kwentong Takip Silim, Sitio Bangungot, Aswang Confessions, Aswang Diaries, at Aswang Radio, at ang pinakabagong Miss Ami, Aswang Love Stories. May kwentong aswang din ba sa lugar ninyo? Anong gagawin mo kung isang araw, bigla ka na lang papuntahin sa isang fiesta para lang paglutuin sa mga bisitang puro pala aswang? Sige nga, i-comment nyo sa ibaba ang mga saloobin nyo at gusto kong mabasa. Kung gusto mong malaman kung anong hiwaga ang nababalot sa piyestang ito, pakinggan mo ang kwentong ito hanggang dulo. Magandang araw sa inyo, Sir Erwin. Ako po si Bruce, 37 taong gulang, dating manunugis ng aswang. Ang ikikwento ko ay tungkol sa karanasan ko noong ako'y 20 taong gulang pa lamang at miyembro pa ng isang sekretong samahan. Noon nasa ilalim ako ng samahang sanduguan, isang grupong itinatag ni Kateban, isang dating albularyo, para lupigin ang iba't ibang klaseng aswang sa Pilipinas. Sa amin nagpapatulong ang ilan nating mga kababayan para matalo ang mga aswang na naghahasik ng lagim sa kanilang bayan, lalo na sa mga liblib na lugar sa probinsya. Isang araw, ipinatawag ako ni Kateban para sa isang misyon. Sino yan? Kateban? Si Bruce po ito. Bruce. Sige, tuloy ka. Magandang hapon po, Kateban. Pinatawag niyo raw po ako? Ay, oo, Bruce. Maupo ka. May mabigat akong misyon para sa iyo. Ano pong nangyari? May lumapit sa akin na humihingi ng tulong tungkol sa isang fiesta. Fiesta? Ano pong meron sa fiestang yan? Dahil hindi ordinaryong kasiyahan yon. Ayon sa impormasyong nakuha ko, fiesta yon ng isang lihim na kulto. Kulto? Pero hindi po tayo nanunugis ng kulto. Maliban na lang po kung mga aswang sila. Yun na nga eh. Ilang buwan nang may bulong-bulungan tungkol sa kanila. Tahimik silang kumikilos sa mga liblib na lugar. Nagtitipon tuwing may fiesta tapos may mga taong bigla na lang nawawala pagkatapos. At saan po gaganapin ang fiesta? Sa isang liblib na baryo sa bandang Siquijor. Malayo sa kabiasnan at bihirang dumaraan. Perpektong taguan para sa mga may maitim na balak. Ano pong plano nila? Yun ang kailangan nating alamin. Pero may isang bagay na malinaw. May mga sibilyang kusinero at kusinerang madadamay kung hindi natin sila mapipigilan. Paano po nadadamay ang mga kusinero at kusinera? May isang lalaking nagngangalang Emong ang umiikot ngayon sa iba't ibang bayan. Nagre-recruit siya ng mga tagapagluto para raw sa isang malaking fiesta. Maganda ang bayan, libre ang biyahe, at may dagdag pa raw kapag natapos ang trabaho.
Nagpapain siya? Yan ang ginagamit niya. Marami nang sumama sa kanya noong mga nakaraang buwan. Pero wala ni isang nakitang bumalik. Yan ang aalamin mo. Kung bakit hindi na nakakabalik ang mga nare-recruit na kusinero at kusinera. Ano pong gagawin ko? Hahanapin mo si Emong. Aalamin mo kung saan niya ay tinitipon ang mga kinukuha niyang kusinero at kusinera. Pagkatapos, sasama ka sa grupo nila. Magpapanggap akong kusinero? Kung yan ang kinakailangan, kailangan mong makapasok sa piyesta ng hindi pinaghihinalaan. Doon mo malalaman kung ano talaga ang pakay ng kultong ito. Kateban, marunong lang ako magsaing at mag-isa. Baka mahalata ako. Hindi ka kukunin para magluto ng handa sa kasal. Kailangan lang nilang may bilang ka sa kusina. Ang mahalaga, matalas ang mata mo. At kung mahuli ako, Huwag kang magpapahuli. Dahil kapag nalaman nilang hispiya ka, baka hindi ka na umabot ng umaga. kailan ako aalis? Ngayon din, nasa pantalan daw siya mamayang gabi. Naghahanap pa ng dagdag na tao. Doon mo sisimula ng pagsunod sa kanya. Heto ang larawan ng Emong. Kunin mo para makilala mo siya. Naiintindihan ko po. May iba pa po ba akong dapat tandaan? Oo. Huwag kang basta iinom o kakain ang ibibigay nila. At huwag kang magtitiwala sa kahit sino. Mukhang masaya tong misyong to ah. Bruce, alam kong kayang-kaya mo ang misyong ito. Ikaw ang pinakamalakas at pinakamagaling kong manunugis. Kaya mag-ingat ka. Kapag nalaman mo may mga aswang sa piyesta na yon, alam mo na ang gagawin mo. Tapusin mo sila. Hindi po ako mabibigo. Uuwi na ako para maganda. Aalis na ako ngayon. Mag-iingat ka. At kapag may pagkakataon, iligtas mo ang mga sibilyan bago pa mahuli ang lahat. Tutuloy na ako, Kateban. Huwag mong kalimutang dalhin yung mga gamit mong panlaban sa mga aswang. Lalo na ang punyal na pilak. Sir Erwin, ng mga sandaling yon, agad na akong naganda para sa misyong kailangan kong gawin. Una muna, hinanap ko muna sa pantalan ang sinasabing Emong na kailangan kong sundan para makadalo sa piyestang kailangan kong pasukin. Hindi naman ako nabigo. Nakita ko siya sa mga kainan at karinderya sa paligid. Tila naghahanap ng mga taong pwedeng kumbinsihin. Nagre-recruit. Minanmanan ko siya. Marami ang hindi pumapayag. Pero may isang babaeng huling kinausap niya na pumayag sa gusto niya. Batay sa pagkakarinig ko, Rowena ang pangalan niya. Salamat naman, Miss, at kinausap mo ako. Kanina pa ako paikot-ikot dito sa pantalan. Pagod na rin ako. Napansin ko lang kasi na kanina ka pa ikot ng ikot dito. At nag-aalok ng trabaho sa mga tao pero wala namang pumapansin sa'yo. Gusto mong kumita ng malaki? Oo naman. Pero networking ba yan? Wala akong mailalabas na pera. Hindi, trabaho ito. Magluluto. Kusinera ang kailangan namin para sa isang malaking piyesta sa baryo sa Siquijor. Fiesta? Bakit dito pa kayo naghahanap? Kulang na kasi ang tao roon. Maraming bisita ang darating. Kailangan ng maraming kamay sa kusina. Isang mayamang hasyendero ang organizer nito. Magkano naman ang bayad? 10,000 piso. Isang bagsakang trabaho lang. One time, big time. 10,000? Totoo ba yan? Totoong totoo. Libre pa ang biyahe. Tulugan at pagkain habang nandun kayo. Ilang araw ba yan? 2 hanggang 3 araw lang. Paghahanda ngayon, luto bukas, tapos uwi rin agad pagkatapos. Kailangan lang talagang mag-outsource dahil sa dami ng mga pagkain kailangang lutuin. Parang ang dali naman yata. At kasi mayaman ang nagpapapiesta. Ayaw nilang pumalpak ang handaan kaya galante sa bayad. Ah, ganun ba? Mukhang marunong ka naman magluto. Sayang naman kung palalampasin mo. Marunong naman. Sa karendaryang trabaho ko dati. Kaso Kaso ano?
Kailangan ko talaga ng pera ngayon. Abay, mas lalong bagay sa'yo ang aloko. Isang pasada lang, may 10,000 ka na. Sige, sasama ako. Ayos, hindi ka magsisisi. Ako nga pala si Emong. Ako naman si Rowena. Pasensya na kung nakikisabat ako, ma'am at sir. Ikaw, may kailangan ka? Narinig ko kasing usapan ninyo. Totoo bang kailangan pa ninyo ng tao? Naghahanap kasi ako ng trabaho. Kailangan ko. Oo eh. Eh bakit, marunong ka rin bang magluto? Marunong naman kahit papano. Kahit tagahiwa, tagaigib, tagabuhat ng kaldero, papatusin ko. Kailangan ko lang talaga ng trabaho. Anong pangalan mo? Ako si Bruce. Mukhang maganda at malakas sa pangangatawan mo ha. Kailangan din namin ng ganyang tao sa kusina. Maraming bubuhatin doon. Kaya ko yan. Buti naman may kasama ako. O siya, kung sasama kayong dalawa, ngayon na rin ang alis natin. Sasakay tayo sa susunod na papalis na barko. Ngayon agad? Oo, sayang ng oras. Mamayang gabi, nasa baryo na tayo. Wala na bang ibang kailangang dalhin? Damit lang at gamit nyo, lahat ng kailangan sa pagluluto, nandun na. Sige, game ako. Sir Erwin, nagkunwari akong desperadong naghahanap ng trabaho para hindi mahalata ni Emong ang tunay kong pakay. Mabuti na lang at mabilis siyang naniwala. Maya-maya lang ay pinasunod niya na kami sa pantalan. O bilisan nyo, palis na to. Unang beses ko palang makakasakay sa barko. Ako rin. Pero sayang ng 10,000, di ba? Totoo. Ako nga pala si Bruce. Rowena ang pangalan mo, tama? Oo. Narinig ko nga na Bruce ang pangalan mo. Mamaya na kayo magkwentuhan sa loob ng barko, tara na. Nagmamadali tayo. Sumakay kami sa barko kasama ang iba pang mga pasahero. Binigyang laya kami ni Emong na maglakad-lakad muna at lumayo sa kanya. Pagkapasok sa loob, humanap kami ni Rowena ng bakanting upuan sa isang sulok. Ang laki pala sa loob. Akala ko masikip. Oo nga. Buti na lang may mauupuan pa tayo. Salamat nga pala. Saan? Kanina, kahit paano may nakausap ako. Kung ako lang mag-isa rito, baka bumaba na ako sa kaba. Ako rin naman eh. Mas okay may kakilala kahit isa. Tagasan ka ba? Taga rito ako sa Maynila lang din. Baliktad no? Naghahanap ako ng trabaho sa probinsya. Samantalang yung mga taga-probinsya, sila pa yung dumadayo sa Maynila para maghanap ng mapapasukan. Kaya nga eh. Pero ako, dito lang din ako malapit sa Bantalan. Nangungupahan lang kami ng nanay ko. May pamilya kang binubuhay? Nanay ko lang. Matanda na kasi at sakitin minsan. Kaya kung ano-anong racket pinapasok ko. Labandera, taga-benta sa palengke. Minsan, taga-luto sa handaan. Kaya pala pumayag ka agad sa alok. Oo, malaking bagay ang 10,000 sa amin. Ikaw ba? Bakit kailangan mo pang lumayo para maghanap ng trabaho? Gusto ko lang makaipon. Matagal na rin akong palipat-lipat ng hanap buhay. Minsan construction, minsan kargador. Kaya pala mukhang sanay ka sa buhatan. Mukha ba akong kargador? Hindi naman. Mukha ka lang matibay at masipag. Ayos ah. Compliment ba yan? Bahala ka na kung paano mo tatanggapin. Ikaw, matapang ka rin. Hindi lahat sasama agad sa di kilalang tao. Hindi ako matapang. Wala lang talaga akong choice minsan. Naiintindihan ko yan. Ikaw, may asawa ka na ba? Wala pa. Ikaw? Wala rin. Hirap na nga buhay. Dadagdagan ko pa ba yung sakit ng ulo ko? Tama ka naman. Pero gusto ko balang araw, magkaroon ng maliit na karinderya. Yung sarili ko. Kahit 2 lang ulam araw-araw. Maganda yan ah. Anong una mong iluluto? Sinigang. At saka, iba pang mga alam kong putahe. Ikaw, anong pangarap mo? Simpleng buhay lang. Yung hindi na kailangang maghabol ng trabaho kung saan-saan. Mukha namang kaya mo yan. Sipag lang. At swerte rin siguro. Oo naman. Pero syempre, kailangan din ng tiyaga.
Habang umaandar ang barko, napansin kong gumagaan ang loob ko kay Rowena sa pakikipag-usap. Sa gitna ng kaba at pagod ng biyahe, kahit paano'y nagkaroon kami ng pagkakataong makilala ang isa't isa. Ngunit sa likod ng payapang usapan naming yon, alam kong may mas mabigat na dahilan kung bakit ako patungo sa Siquijor. At naisip ko, hindi pwedeng may masamang mangyari kay Rowena kung ano man ang naghihintay sa amin sa baryong pupuntahan namin. Makalipas ang ilang sandali, bumaba kami sa Dumaguete. Mula Dumaguete, kailangan pa raw naming sumakay sa isa pang barko patungo na sa Siquijor. Doon, nakilala na namin ang iba pang recruit ni Emong na naghihintay sa kanya. Kumpleto na tayo. Bilisan nyo. Aalis ng motorbangka. Ang liit naman ang sasakyan natin. Sana kasya tayong lahat. Kasya yan! Umusog lang kayo! Siksikan kaming naupo sa magkabilang gilid ng bangkang dimotor. Doon ko unang nakilala ang 3 pang kasama naming kusinero at kusinera. Mag-ingat kayo sa pagbanhik. Dahan-dahan lang. Baka tumaob tayo. Salamat kuya. Oo nga pala. Ako pala si Rowena. Tim, 40 anyos na ako. Pero takot pa rin ako sa alon. Huwag nyo na lang pagtawanan. Ikaw, sir, anong pangalan mo? Ako naman si Bruce. Pasensya na kayo. At talagang nahihilo na ako kanina pa. Okay lang naman. Ako rin, kanina pa ako hilong-hilo. Oo nga pala. Galing pala kayo sa barko? Kung mahina yung sikmura nyo, huwag kayong tumingin sa tubig. Mas lalo kayo mahihilo. Ikaw naman, anong pangalan mo? Delia, 20 anyos. Taga-baryo lang ako rito sa isla. Wow! Ang bata mo pa pala. Taga rito ka? Eh di, kabisado mo tong lugar? Medyo. Ano palang klaseng fiesta yung pupuntahan natin? Sino yung patron? Di ko rin alam eh. Di ako interesado. Kaya lang ako pumayag sa trabaho to kasi malaking bayad. Tsaka, gusto ko makita o makilala kung sino ba talaga yung nag-organisa ng malaking handaan na to. Ibig mong sabihin, hindi mo rin kilala? Walang malinaw na kwento. Hello sa inyo? Ako naman si Erica. Mukha ako yata yung pinakamatanda sa inyo eh. 50 anyos na ako. Alam nyo, nakapagtataka talaga kapag walang maayos na organizer. Sa isang event, dapat malinaw ang head count, menu at ang logistics. Dada akong chef sa isang 5-star hotel sa Manila. 5-star? Totoo ba yan? Oo naman. Eh bakit po kayo napunta rito? Nagkasakit kasi ako. Bawal yun dun sa dati kong trabaho. Sa ngayon okay na ako. Magaling na ako. Sa edad kong ito, tumatanggap na lang ako ng private bookings. Nang marinig ko ang bayad sa alok ni Emong, sabi ko subukan ko. Chef pa lang kasama natin eh. Huwag mong masyadong galingan ha. Pero since ikaw rin naman ang pinakamatanda, talagang chef level na. Ikaw na lang ang leader namin mamaya. Manduhan mo kami kung anong gagawin. Oo nga naman, Miss Erica. Wala kasing sinasabing malinaw na instruction si Sir Emong. Ay nako, chef dati ngayon ay simpleng kusinera na lang. Pero kapag may sumunog ng bawang, makakarinig sa akin. Ay naku, ako pa naman minsan, napaparaming nasusunog sa niluluto. Basta makinig ka sa akin, matututo ka. Ako po, tagahiwa lang. Huwag niyo po akong paglutuin. Nasusunog ko pati tubig. Nasusunog ang tubig? Ewan ko rin kung paano nangyari yon. Talent yan, team. Mukhang magiging masaya tayo sa kusina. O magiging magulo. Depende sa inyo. Mukhang close na agad kayo ah. Magpahinga kayo. Pagdating natin, trabaho agad. Ay, sorry po. Banding lang po ito ng mga magkakasama mamaya. Boss Emong, ano bang ihahanda at lulutuin namin mamaya? May mga sangkap naman ha? Oo, marami. Karne, sabaw, special na putahe. Malalaman nyo pagdating doon. Gusto kasi ng mga boss natin parang sa fine dining. Kung anong maisipan nilang ipahanda, yan ang lulutuin nyo. Ilan ang bisita? Siguradong marami dahil fiesta nga. Sapat para mapagod kayo. Boss, hindi sapat na sagot yan.
Huwag na nga kayo masyadong matanong. Basta ang mahalaga, bayad kayo. Yun ang isipin nyo. Sungit talaga. Uy, Delia, baka marinig ka. Eh di marinig niya. Totoo naman eh. Habang lumalayo ang bangkang dimotor sa pampang ng Dumaguete, pinagmamasdan ko ang bago naming mga kasama. Iba-iba man ang ugali at pinanggalingan, iisa ang dahilan ng karamihan. Pera. Sir Erwin, gabi na nang tuluyang kaming makarating sa pampang ng Siquijor. Madilim na ang paligid. Tanging ilang ilaw lamang mula sa malalayong bahay at tindahan ang sumasalubong sa amin. Pagod na kaming lahat mula sa maghapong biyahe at halos wala nang gustong magsalita. O, baba na kayo! Bilisan nyo! May susundo na sa atin! Ha? May biyahe pa ulit? Akala ko pagdating dito pahinga na. Kung baryo pa pupuntahan natin, malayo-layo pa yan. Sana man lang ay may maayos na sasakyan. Hindi ko na maramdaman ang likod ko. Tayo na lang. Mukhang wala naman tayong choice eh. Pagbaba namin sa daungan, nakita namin ang isang lumang jeep na nakahinto sa gilid ng kalsada. Madilim ang salamin nito at may nakasabit na trapal sa likod. Umaandar na ang makina. Tila kanina pa kami hinihintay. Sakay na, dalian nyo! Sana hindi naman masyadong malayo. Pagod na ako. Pakiramdam ko'y maihimatay na ako sa sobrang haba ng biyahe natin. Konting tiis na lang, Miss Erica. Baka ito na yung huling biyahe. Alam mo naman, 50 anyos na ako. At sa edad kong ito, hindi ko na kaya yung matagal na biyahe. Mukhang may pagkain naman ah. Ayan, mga nakaplastik. Mga pagkain ba yan? Mukhang oo. O kumain na kayo, baka gutom na kayo. Hindi pa tayo agad makakarating. Salamat naman. Akala ko'y mamamatay na ako sa gutom. Buti na isip din ninyo. Hindi makakapagluto ang taong gutom. Ano to? Pansit? May pansit, kanin, pritong manok at tubig. Sige, ubusin nyo. Aba, bongga. Kain ka na. Kanina ka pa walang laman dyan. Ikaw rin. Sa sobrang gutom, halos walang nagsalita habang kumakain. Kanya-kanya kami ng subo ng kanin at ulam. Kahit ako, napakain din ng mabilis, Sir Erwin. Mainit-init pa ang pagkain at masarap ang timpla. Para bang sinadya talagang mapawi ang pagod namin. Ay, salamat. Nakakain din. Maayos ang timpla ng manok. May marunong sa kusina rito. Baka sinusuyo tayo bago pagtrabahuhin. Kahit ano pang dahilan nila, basta may pagkain. Tama. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, may kakaiba na akong naramdaman, Sir Erwin. Biglang bumigat ang talukap ng mga mata ko. Nanlambot ang mga kamay ko at tila unti-unting nawawala ang lakas ng katawang ko. Akala ko dahil nabusog lang ako at napagod sa biyahe. Pero hindi lang pala ako ang nakaramdam, kundi maging ang mga kasama ko. Bakit parang nangihina ako? Ako rin. Nahihilo ako. Ako rin. Naduduwal ako. Parang may kakaiba sa pagkain. Anong ginawa ninyo? Tumahimik lang kayo. Magpahinga kayo. Pinatulog lang namin kayo para hindi kayo istorbo sa biyahe. Bruce, inaantok ako. Huwag kang pumikit. Naku po. Diyos ko. Mga hayop kayo. Bakit nyo kami patutulugin? Parang may mali.
isa-isa kaming napasandal sa upuan. Batay sa pagkakatanda ko, Sir Erwin, tila nauupos na kandila ang lakas naming lahat. Gustong lumaban, gustong manatiling gising. Ngunit pati isip ko'y unti-unting nilalamon ng antok. Ang huling nakita ko ay si Rowena. Nakapikit at dahan-dahang bumabagsak ang ulo sa balikat ko. Pagkatapos noon, wala na akong namalaya. Paggising ko, nagulat ako na nasa isang kwarto na ako. At nang tingnan ko ang paligid, kasama ko si Rowena at ang 3 pang recruit. Pero nasa magkakaibang kama kami. Masakit ang ulo ko at mabigat ang katawan ko. Parang binugbog ako sa buong magdama. Yung kwarto maluwag. Gawa sa kahoy ang dingding at may 5 kamang magkakatabi. Isang ilaw na kulay dilaw lang ang nagbibigay liwanag sa silid. Ha? Nasaan ako? Rowena? Rowena! Gumising ka! Mga kasama! Magsigising kayo! Ano ba? Nasaan tayo? Hindi ko rin alam. Gumising ka na. Tim! Hoy! Tim! Ala, huwag. Huwag ninyo ako itulog sa dagat. Gising na, Tim. Nasa kwarto ka. Wala na tayo sa dagat. Naalimpungatan ka. Kwarto? Ay, salamat. Akala ko'y nalunod na ako. Pero, bakit nandito na tayo? Bakit wala akong matandaan? Anong nangyari sa atin? Delia! Erika, bangon! Bakit nandito tayo sa isang kwarto? Anong nangyari? Nasaan tayo, Bruce? Isa-isa silang bumangon, Sir Erwin. Hawak ang ulo, likod o bato. Halatang pare-pareho kaming lupaypay. Para akong pinagsukluban ng truck. Ako, parang pinukpok sa ulo ng kawali. Ang leg ko hindi ko maigalaw. Grabe naman kayo magdrama. Pero, oo nga, ang sakit nga ng katawan ko. Pare-pareho tayo ng pakiramdam. Bruce, huling tanda ko, nasa jeep tayo. Kumakain. Oo, tapos parang bigla akong inantok. Hindi normal yon. Bigla ako nang hina pagkatapos kumain. At saka, sabay-sabay tayo nakaramdam ng kakaiba. Ako rin. Akala ko pagod lang sa biyahe. May naaalala ba kayo kung paano tayo napunta rito? Sino nagdala sa atin? Wala. Talagang blanco. Ni pagbuhat sa akin wala akong maalala. Ako rin. Parang pinutol ang alaala ko. Nakakatakot naman yan. Sabay-sabay tayong nawala ng malay. Tapos pagising natin, nandito na tayo. Ala, baka kinidnap tayo. Aba, huwag kang praning. Nasa trabaho tayo. Malamang pinahinga lang tayo rito. Hindi eh. Parang may mali talaga. Hindi magandang kutob ko sa nangyayari. Rowena, huwag kang OA mag-isip ha. Pagod lang tayo at hilo sa biyahe. Kaya kung ano-anong iniisip mo. Hindi ako OA. Hindi normal to. Kung nilagyan man nila ng pampatulog yung mga pagkain natin, bakit naman nila tayo papatulugin? Anong pakay nila? Anong pakay ni Emong? Sa totoo lang, may punto si Rowena. Hindi rin tama na walang nagpaliwanag sa atin. Oo nga. At bakit nakakandado itong pinto? Ay nako, parang nakalak sa labas. Diyos ko po. Kumalma ka muna, Tim. Baka para hindi tayo gala ng gala. O baka para hindi tayo makatakas. Huwag mong sabihin yan. Oh, gising na pala kayo. Mabuti naman. Boss Emong, anong ibig sabihin nito? Bakit nandito tayo? Ang dami mong tanong. Napagod lang kayo sa biyahe kaya pinahinga namin kayo. Hindi mo man lang kami ginising pagdating? Hindi na kayo nagising, bagsak kayong lahat. At bakit walang nakaalala kung paano kami napunta rito? Malalim yung tulog nyo. Ngayon, tigilan nyo muna kakaisip. Maganda na kayo. Para saan? Kakain na kayo.
Pagkatapos niyan, trabaho na. Marami pang gagawin sa fiesta. Ngayon na yon, mamayang gabi. Oh, kita nyo? Sabi ko sa inyo wala lang yan. Ewan ko sa'yo. O siya, bilis. Hinihintay kayo sa labas. Huwag niyo akong paghintayin. Sa paraan ng pagsasalita ni Emong, lalo akong hindi mapalagay, Sir Erwin. Ngunit sa lagay ng katawan naming lahat, wala muna kaming lakas para lumaban. Isa lang ang malinaw sa isip ko. May itinatago sila sa lugar na yon. At yun ang misteryong kailangan kong tuklasin. Paglabas namin ng kwarto, nalula kami dahil nasa loob pala kami ng isang napakalaking bahay. Isang mansyon. Kitang-kita naman sa labas ang napakalawak na bakuran, pero masukal at punong-puno ng mga puno. Para kaming nasa gitna ng kakahuyan. Sinabihan kami ni Emong na magsiupo na at kumain na muna. May nakahanda ng pagkain sa hapagkainan. Mataas ang kisame. Malalapad ang hagdanan. At makikinang ang sahig na tila bagong linis ang mansyon. Ngunit sa kabila ng rangya ng bahay, may kakaibang lamig at katahimikan sa paligid. Ni wala akong marinig na ingay ng baryo o tunog ng masasayang tao na inaasahan sa isang fiesta. Aba, bahay ba to o hotel? Hindi hotel to. Mansyon talaga. Pero bakit parang walang buhay? Ang laki nga pero nakakatakot. Ang arte nyo, bahay lang yan. Bahay na napapalibutan ng gubat? O, tama na ang tingin-tingin. Halika kayo rito. Kumain muna kayo. Iginiya kami ni Emong sa isang mahabang hapagkainan. Punong-puno yun ng pagkain para sa amin. Sa sobrang gutom namin, kusa kaming nagsiupo. Teka muna. Baka mamaya makatulog na naman kami nito. Oo nga. Baka kung ano na namang meron sa mga pagkain, Boss Emong? Wala, ano pa kayo? Magsikain na kayo. At habang kumakain kayo, makinig kayo. Ipaliliwanag ko ang magiging trabaho nyo para mamaya. Sige, makikinig kami. Maghahanda kayo sa kusina, maghihiwa, maglilinis, magluluto, at mag-aasikaso ng pagkain para sa mga dadalo sa piyesta. Sino-sino ba yung mga pupunta? At saka, ano yung menu para mapaghandaan namin? Marami. Huwag na ninyong bilangin. Ilang araw kami rito. Hanggang sa matapos ang fiesta. Sino ang magiging head cook? Kailangan may mag-uutos ng maayos sa kusina. Ikaw na muna kung gusto mo. Isa pa, hindi kayo pwedeng lumabas ng mansyon ng walang paalam. At hindi kayo pwedeng makihalubilo sa mga bisita. Bakit naman? Yun ang utos. Sundin nyo na lang. Kaninong fiesta ba to? Sinong santong ipinagdiriwang? Tsaka bakit hindi mo sinasagot ang tanong kung ano ba yung mga menu na kailangang ihanda? Nangangapa kami at parang hindi pa malinaw ang lahat sa amin. Napansin kong nag-iba ang mukha ni Emong. Nanigas ang panga niya at tila napikon sa tanong ko, Sir Erwin. Huwag mo nang alamin. Nagtatanong lang naman ako. Hindi nyo kailangan malaman. Ang trabaho nyo ay magluto para sa kanila. Yun lang. Tama naman. Kaya lang parang ang hirap namang magluto kung hindi sasabihin sa amin kung anong kailangan naming lutuin. Oo nga naman, Boss Emong. Huwag ka namang magalit sa amin. Pero, ano-ano ba talaga yung mga putahing lulutuin namin para makapaghanda na kami? Malalaman nyo sa oras mismo ng pagdiriwang mamaya. Tsaka hindi ako magsasabi niyan. Ang 3 boss ko na nagpahanda ng piyestang ito. Paano kami maghahanda kung walang menu? Nandyan lahat ng kailangan sa kusina. Gawin nyo na lang kapag sinabi ko. Aba, madali lang pala Kaya na natin yan. Ano ka ba, Delia? Hindi madaling magluto sa kusinang walang hawak na plano. Bahala na kayo. Sige na. Alis na muna ako. May asikasuhin pa ako. Magpahinga kayo pagkatapos kumain at maghanda. Oh, kayo na magsabi.
Hindi ba weird na lahat ng nangyayari? Weird na weird. Ayoko na rito. Walang matinong organizer ang ayaw magbigay ng menu. Kahit catering sa binyag, mas maayos pa dyan. At bakit bawal lumabas? Bakit bawal makihalubilo? Tapos ayaw pa sabihin ko anong fiesta to. Baka naman illegal to. O baka may itinatago sila. Sigurado akong meron. Kayong lahat masyado kayong maingay eh. Kumain kayo, magtrabaho kayo, kunin ng bayad tapos umuwi. Ganon, kasimple. Simple para sa'yo. Pero hindi normal ang lugar na to. Kung gusto mong umuwi, edi umuwi ka. Ako gusto ko. Pero hindi ko alam ang daan palabas. Hindi ko alam kung saan nila tayo dinala. At mukhang hindi rin tayo basta makakaalis. Napatingin ako sa malalaking bintana, Sir Erwin. Sa labas, puro anino ng mga puno at dilim lamang ang makikita. Sa loob naman ng mansyon, para kami mga taong ikinulong para sa isang layuning hindi pa namin alam. Lumapit ako sa isa sa mga pinto. Sinubukan kong ipihit ang seradora. Nakasarado ito. Nakalak. Ano? Pati yan? Oo. Hindi tayo basta-basta makakalabas dito. Bruce, lalo akong kinakabahan. Rowena, may kailangan akong sabihin sa'yo. Bakit? Anong meron? Makinig ka sa akin. Huwag kang magugulat. Mas lalo mo akong pinapakaba. Ano ba yan? Hindi ako totoong sumama dito para lang magtrabaho. Ha? Anong ibig mong sabihin? May misyon ako. Misyon? Anong klaseng misyon? Matagal na akong bahagi ng isang grupo na ang trabaho ay hanapin at sugpuin ang mga aswang. Ano? Bruce, huwag ka na nga magbiro. Hindi ako nagbibiro. Aswang, totoo ba yan? Oo. Ang fiestang to, hindi para sa tao. Ay, Diyos ko. May mga nawawalang kusinero at kusinera na hindi na nakakabalik. Kaya ako pinapunta rito para alamin kung ano talagang nangyayari. Ibig mong sabihin, baka... Posibleng tayo ang susunod kung hindi tayo mag-iingat. Ayoko na rito. Bruce, gusto ko na umalis. Alam ko. Pero hindi tayo makakaalis agad. Kailangan muna nating malaman kung anong plano nila. Natatakot ako. Hindi ako handa sa ganito. Akala ko magluluto lang tayo. Tingnan mo ko. Bruce, ayoko pang mamatay. Makinig ka sa akin, Rowena. Hindi ko kayo pababayaan. Sigurado ka? Oo. Gagawin ko ang lahat para matiyak na ligtas ka. Kayo. Kahit ano pang mangyari. Paano kung totoo nga yung sinasabi mo? Paano kung may aswang talaga rito? Mas lalo tayong dapat mag-ingat. Huwag kang basta kakain o iinom ng ibibigay nila kung hindi ako kasama. At huwag kang lalayo sa akin. Sige, susundin kita. At isa pa, huwag mo munang ipagsasabi sa tatlo nating kasama. Baka magpanik lang sila at mabulilyaso ang mga plano ko. Oo, pero Bruce, Ano yun? paano kapag may nangyari sa atin? Shh! Huwag mong sabihin yan. Walang mangyayari sa ating masama. Akong bahala. Pangako? Oo, pangako. Oo nga pala. Kaya pala, Kaya palang ano? Bruce, may kailangan kang malaman. Sa kusina, sa refrigerator doon. Bakit? Anong meron doon? Kanina, binuksan ko ang refrigerator para humanap ng tubig na maiinom. At nagulat ako sa tumambad sa akin. Ano yun? Basta halika, silipin natin, ikaw ang tumingin. Sige. Dahan-dahan kaming nagpunta sa kusina upang ipakita ni Rowena ang laman ng freezer sa loob ng refrigerator na nasa kusina na natuklasan niya. Dali, Bruce. Huwag ka maingay, Rowena. Baka may makakita sa atin. Hindi ako matatahimik, Bruce, hanggat hindi ko nakikita ang laman ng refrigerator na ipapaluto sa atin para sa fiestang to. Sigurado ka ba sa mga nakita mo kanina? Oo. At gusto ko lang kumpirmahin. Heto ang ref. Bubuksan ko na.
Sige, ikaw ang magbukas. Anong amoy yun? Ang baho! Amoy nabubulok na laman. Diyos ko! Ayan! May ulo ng tao! Oo nga! At hindi lang ulo ng tao. Iba pang parte ng katawan. Kaya mukhang tama ang sinasabi mo. Hindi lang yata mga aswang tong mga ito, kundi mga demonyo. Pero weird ito. Kasi kadalasan sa mga nakakaharap ng aswang, hindi na sila nagpapaluto ng putahe nila gamit ang mga katawan ng taong biktima nila. Mas gusto nila ang sariwang dugo at laman. Baka may saltik ang mga ito. Malalaman natin yan mamaya. Relax ka lang, Rowena. At dapat may presence of mind ka. Basta, sumunod ka lang sa akin at hindi ka mapapahamak. Salamat, Bruce. Nakita ko ang takot sa mga mata ni Rowena ng mga sandaling yon, Sir Erwin. Ngunit pilit niya itong nilalaban. Sa mga sandaling yon, hindi na lang basta misyon ang iniisip ko, kundi ang kaligtasan ng mga taong kasama ko. At sa loob ng mansyong yon, ramdam ko na papalapit na kami sa katotohanang matagal nang nagtatago sa dilim. Bandang hapon, muli kaming pinatawag ni Emo. Dinala niya kami sa isang maluwag na bulwagan sa loob ng mansyon. Mas maliwanag doon kumpara sa ibang bahagi ng bahay. Ngunit may kakaibang bigat pa rin sa hangin. Parang may nagmamasid kahit wala kang nakikita. Sa dulo ng bulwagan, naroon ang 3 taong halatang may sinasabi sa buhay. Sina Don Lucio, Lupita at Velka. Maayos ang kanilang pananamit. Mukhang maharlika ang mga itsura at elegante ang tindig. Pero may kakaiba sa kanilang presensya. Hindi maipaliwanag pero nakakapangilabot. Nandito na po sila. Mabuti. Ito na ba ang mga kusinero at kusinera? Mukhang sapat naman ang bilang. At may gwapo't makisig. Umaasa kami na hindi masasayang ang bayad namin sa inyo. Mamaya sa aktual na fiesta, kailangan ninyong lutuin kung ano ang ipapaluto namin sa inyo. Kapag nagawa ninyo sa mabilis na panahon, bibigyan namin kayo ng bonus. Dadagdagan namin ng 2,000 piso ang sweldo ninyo. Kapag natapos sa tamang oras, ang putahing ipapaluto namin. At karagdagang 5,000 piso naman kapag nasarapan kami. Wow! Gagawin po namin ang aming makakaya. Hindi makakaya. Dapat perpekto ang mga putahing lulutuin ninyo mamaya. Ayaw namin ng palpak. Opo, gagalingan po namin. Magsisimula ang fiesta pagsapit ng hating gabi. Siguraduhin ninyong handa ang lahat. Hating gabi? Oo, hating gabi. Ano po bang menu para makapaganda na kami ng maayos? Malalaman nga ninyo sa oras mismo ng piging. Ganon ang gusto namin. Pero, Yun ang sabi ni Don Lucio. Bakit kailangang paulit-ulit? Bingi ka ba? Huwag nang paulit-ulit. Emong, siguraduhin mong maayos silang nakabantay. Opo. Mabuti. Halina kayo, Lupita. Velka. Teka muna. Ikaw makisig na lalaki. Anong pangalan mo? Bruce. Bruce ang pangalan ko. Ang sarap mo. Sarapan mo ang luto mo mamaya, ha? Velka, ano ba? Mamaya ka na lumandi dyan. Halika na. Matitikman din natin siya mamaya. Titikman niyo ako mamaya? Anong ibig niyo sabihin? Basta, mamaya na lang, baby boy. See you later. Isa-isa silang umalis. Si Don Lucio, si Lupita, si Velka at si Emo.
Naiwan kaming lahat sa bulwakan, tahimik at halatang kinakabahan. Ang creepy nila. Mukhang gusto ka pa yata ng dalawang matandang babae, Bruce. Halos subaran ka na nila sa titig nila sa'yo kanina. Parang ang may kakaiba sa kanilang apat. Kahit sa pinakamayayamang kliyente ko dati, walang ganyang aura. Bruce, hindi na to tama. Sabihin mo na sa kanila. Sigurado ka? Oo. Mas delikado kung wala silang alam. Sige. Tama ka. Makinig kayo. May kailangan akong ipagtapat. Ano yon? Ano na ba dito? Anong kadramahan yan? Hindi ito drama, Delia. Hindi ako basta kusinero. Sumama ako rito dahil may misyon ako. Mission? Oo. Isa akong manunugis ng aswang. Ha? Manunugis ng Aswang? Ano? Niloloko mo ba kami? Totoong sinasabi ko. May mga nawawalang kusinero at kusinera na hindi na bumabalik sa lugar na ito. Pinapunta ako rito para alamin kung anong nangyayari sa piyestang ito. Diyos ko po. Ibig mong sabihin? Hindi ako basta naniniwala sa ganyan. Pero may kakaiba nga sa lugar na ito. Kalokohan! Kung may aswang dito, matagal na tayong kinain. Delia, hindi ito biro. Kayo nagbibiro eh. Puro kayo hinala. Hindi ito hinala. May basehan ito. Basehan? Asan? Sa mga kwento-kwento? Pero Delia, hindi mo ba napapansin? Ang daming kakaiba. Natural lang yan. Hindi tayo sanay sa lugar. Hindi sapat na paliwanag yan. Kayong bahala sa inisip nyo. Ako gagawin ko lang yung trabaho ko. Delia, may napapansin lang ako sa'yo mula pa kanina. Ano na naman? Bakit parang lagi kang kontra sa lahat ng pinag-uusapan namin? At saka bakit hindi ka nagugulat sa mga sinasabi ko? Lalo na sa posibilidad na may mga aswang sa paligid natin. At pwede tayong mapahamak. Eh kasi puro kayo takot, puro kayo duda. Nakakapagod makinig. Hindi ako naniniwala sa mga aswang-aswang na yan. Dulot lang yan ng malawak na imahinasyon ng mga matatandang walang magawa sa buhay kundi manakot ng mga bata. O baka may alam ka na hindi mo sinasabi sa amin. Oy, wag mo akong pagbintangan ha. Bruce, Hindi. Kailangan malinaw to. Sabihin mo nga sa amin. Umamin ka. Espiya ka ba nila? Ano pinagsasabi mo? Wala akong itinatago. Hindi lang ako tulad nyo na agad naniniwala sa mga ganyan. Pero hindi mo rin maipaliwanag ang nangyayari. Hindi naman lahat kailangan ipaliwanag eh. Mas lalo tuloy akong natatakot. Sir Erwin, habang papalapit ang hating gabi, unti-unting nabuhay ang paligid ng mansyon. Mula sa katahimikan noong may araw pa, bigla itong napuno ng ingay, mga yabag ng paa, mahihinang tawanan at usapan ng mga bagong dating. Lumapit kami sa malalaking bintana at doon kami sumilip. Sa malawak na bakuran, nagsisimula ng dumagsa ang mga panauhin. May mga nakaayos na mesa, may ilaw na nakasabit sa mga puno at may mga taong abala sa pag-aasikaso. Pero ang mas nakakapagtaka, mukha silang mga ordinaryong tao. Ayan na. Nagsisidatingan na yata yung mga bisita ng fiestang ito. Ang dami nila. Mukha namang normal. Walang kakaiba. oo nga. Parang tunay na fiesta lang. Oh, nasaan na yung sinasabi mong mga aswang, Bruce? Hindi ibig sabihin na mukhang tao. Tao na talaga. Maghintay lang tayo. Ay nako, wag mo na akong takutin. Tingnan mo sila oh. May mga bata, may matatanda, may nagkikwentuhan pa. Oo nga. Parang wala namang masama. Pero bakit parang may mali pa rin? Hindi ko maipaliwanag. Bruce, baka nagkakamali ka. Sana nga'y nagkakamali ako. Kita mo? Puro hinala ka kasi eh. Tinatakot mo pa yung mga kasama natin. Hindi ganun kasimple to. Eh ano?
Lahat sila aswang? Posible. Eh di sana may pakpak na sila o kung ano man. Tama na yan, Delia. Huwag mo nang awayin si Bruce. Hindi, kasi pinapalaki nyo eh. Tingnan nyo oh, nag-uusap sila, tumatawa. Mukha ba sila kakain ng tao? Hindi lahat ng aswang halata. Pero paano kung tama nga si Bruce? Kung tama siya, ibig sabihin, tayo ang lulutuin? Huwag naman po. Kung may masama silang balak, kanina pa nila ginawa. Hindi pa dumarating ang tamang oras. Habang nag-uusap kami, mas lalo pang dumami ang tao sa bakuran. May mga nagsisimulang maglatag ng mga ilaw, may nag-aayos ng mesa, at may ilang nakatayo lang at tila naghihintay. Ngunit sa gitna ng tila normal na eksena, may mga detalye akong napansin. May ilang bisita na hindi kumikibo, nakatingin lang sa iisang direksyon, at may ilang na tila hindi kumukura. Bruce, may napansin ka ba? Oo, Ano? tingnan mo yung lalaking nakaitim sa may puno. Kanina pa siya nakatayo. Hindi gumagalaw. Wala. Oo nga no. At yung babae sa may mesa, nakakatakot siya. Nakaupo lang siya at halos hindi rin gumagalaw. Mga mata niya lang yung umiikot. Pinagmamasdan niya yung galaw ng mga nasa paligid. Normal lang yan. Baka naghihintay lang. Hindi. May kakaiba sa kanila. Kinakabahan na ako. Ako rin. Parang gusto ko nang magtago. Hindi tayo pwede magpanik. Hindi ko alam sa inyo. Ako wala ako nakikita aswang. Hindi mo pa nakikita. Oh, kailan? Kapag nagsimula ng tunay na fiesta. Napatingin ako sa langit ng mga sandaling yon, Sir Erwin. Madilim ito, halos walang bituin. Sa malayo, tila may umiikot na hangin sa pagitan ng mga puno. At sa loob-loob ko, ramdam kong hindi pa nagsisimula ang pinakamasahol na bahagi ng gabing yon. Ilang sandali pa, nagsimulang umingay ang buong bakuran. Isa-isa nang pumwesto ang mga panauhin sa harap ng isang maliit na entablado. Nagsindi ang mas maraming ilaw at tila handa na ang lahat para sa simula ng pista. Biglang lumabas si Don Lucio kasama sina Lupita at Velka. Tahimik na tumigil ang lahat at sabay-sabay silang napatingin sa entablado. Magandang gabi sa inyong lahat. Lubos ako nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa aming munting fiesta. Alam kong kayo'y nagmula pa sa iba't ibang probinsya para makiisa sa amin. Alam kong pagod na pagod kayo sa biyahe at gutom na rin. Huwag kayong mag-alala. Hindi masasayang ang pagpunta nyo rito sapagkat ngayong gabi, hindi kayo ang kakain. Ipagdiriwang natin ang fiesta ng aming Panginoon, ang Haring Aswang. Narinig niyo yun? Aswang daw! Nalinti ka na! Haya na! Kundi kayo ang kakainin namin. Kayo ang magiging handa sa aming fiesta! Sa isang iglap, nagbago ang paligid. Mula sa dilim ng kagubatan sa paligid ng mansyon, nagsilabasan ang sangkaterbang mga nilalang. Mahaba ang mga kuko, mapupulang mata, at mga mukhang hindi na tao. Mga aswang, Sir Erwin. Dinaluhong nila ang mga taong nahindik sa kanilang nasaksihan. Nagpiesta ang mga aswang sa pagnasab sa kanila. Lahat ng ito ay nasaksihan namin mula sa loob ng mansyon.
Diyos ko po! Ito na nga po sinasabi ni Bruce. Hindi! Imposible! Diyos ko, umalis na tayo rito! Baka isunod nila tayo, Diyos ko! Nagsimula ang kaguluhan, ang mga panauhin, ang mga taong akala namin ay makikipiesta lamang ay nagtakbuhan, nagsisigawan at nagmamakaawa. Ngunit isa-isa silang sinunggaban ng mga aswang. May mga kinagat sa leeg, may mga hinila sa lupa, may mga pinunit ang laban habang buhay pa. Bumaha ng dugo ng mga nakapangingilabot na sigaw ng pagpapasaklolo at pagmamakaawa. Nanginginig si Rowena. Si Tim ay halos mawala ng ulira at si Erica ay napaatras habang nakatitig sa karumal-dumal na eksena. Tanging kami lamang ni Delia ang kalmado. Bagay na hindi ko rin maipaliwanag kung bakit parang hindi apektado si Delia sa mga nangyayari. Bruce, anong gagawin natin? Sabihin mo! Tulungan natin ang mga tao sa labas. Kawawa naman sila. Hindi natin kaya to. Ano ka ba? Kung gusto mo, ikaw na lang. Kayo na lang. Uuwi na lang ako. Uuwi na lang ako. Sabi ko sa inyo huwag kayong mag-isip ng kung ano-ano. Kumalma lang kayo. Anong klaseng sagot yan? Wala kang malasakit sa kapwa mo? Anong klaseng tao ka? Sa kabilang banda, nakita namin sina Don Lucio, Lupita at Velka, Sir Erwin. Hindi na rin sila mukhang tao. Ang kanilang mga ngiti ay naging mabangis at ang kanilang mga mata at pangil ay kumikislap sa dilim. Lumapit sila sa mga naghihingalong panauhin at walang pag-aatubiling kinain. Hindi ko na kaya to! Patay na tayo. Patay na tayo. Kumalma kayo. Kailangan natin mag-isip. Makinig kayo sa akin. Kumalma lang kayo. Hanggat hindi pa tayo inaatake, may oras pa tayo mag-isip. Kailangang labanan natin sila. Kung sakaling tayo naman ang susugurin. Paano kami kakalma sa nakikita namin? Hindi ko na kaya. Parang mahihimatay na ako. Focus. Makinig tayo kay Bruce. Kailangan natin ng pangontra. Asin o bawang. Kahit alin doon. Asin? Bawang? Oo. Yan ang panlaban sa mga aswang. Punta tayo sa kusina. Bilis! Dali-dali kaming tumakbo papunta sa kusina, Sir Erwin. Halos magkakabanggaan sa pagmamadali. Binuksan namin ang mga cabinet, lalagyan at istante. Isa-isa naming hinalughog ang bawat sulok. Walang kahit na anong asin o bawang dito sa mga kabinet. Dito rin sa mga estante. Wala. Imposible to. Walang kusinang walang asin o bawang. Siyempre, tinanggal na nila dahil nga mga aswang sila. Sigurado ba kayo? Hanapin ninyo mabuti. Kahit isang piraso wala talaga. Eh, Diyos ko! So wala tayong panlaban? Meron pa ako. Ha? Huwag kayong matakot. Ako nang bahala sa inyo. Bruce, Basta sumunod lang kayo sa akin at huwag kayong lalayo. Dahan-dahan kaming bumalik sa may bintana, Sir Erwin, at muling sumilip sa labas. Ngunit ang nakita namin, mas malala pa sa inaasahan namin. Ang bakuran na kanina'y puno ng ilaw at tao, ngayon ay nababalot na ng dugo at katahimikan. Ang mga bangkay, hindi na buo, pira-piraso, lasog-lasog na. May mga katawang wala ng ulo, may mga ulong hiwalay sa katawan, may mga lamang loob na nakakalat sa damuhan. hindi. Hindi. Ako din. Hindi ko na kaya itong mga nakikita ko. Diyos ko! Lahat sila patay na. Bruce, baka tayo na susunod. Hindi tayo makakaligtas kung wala tayong plano. Makinig kayo sa akin. Hindi tayo mamamatay dito. At hanggat buhay tayo, lalaban tayo.
Sa gabing yun, wala nang pag-asa para sa mga taong dumating sa fiesta. Ngunit para sa aming 5, nagsisimula pa lang ang laban. Ilang sandali pa, bumigat ang katahimikan sa loob ng mansyon. Halos wala na kaming marinig kundi ang mahihinang yabag mula sa labas at ang kakaibang tunog ng pagnguya sa malayo. Maya-maya pa, bumukas na ang pinto ng mansyon at dumating na ang sandaling kinatatakutan namin. Pumasok na ang mga aswang na sina Don Lucio, Lupita at Velka, kasama si Emong. Si Emong ay hindi nagbago ng anyo. Sa makatwid, hindi siya aswang. May bitbit siyang malaking kawa. Oh, nandito lang pala kayo. Napanood niyo na ba ang lahat? Nang ibaba ni Emong ang bitbit na kawa, bumungad sa amin ang laman nito. Punong-puno ng lamang loob ng tao. Hindi! Mga laman loob ng tao! Diyos ko po. Mga hayop! Mukhang handang-handa na kayo sa trabaho ninyo. Nagulat ba kayo? Pasensya na kayo. Sana hindi kayo nadismaya sa aming munting handaan sa labas. Dahil ngayon, kayo naman ang maghahanda para sa amin. Anong gusto ninyo? Matagal nang gustong kumain ng papaitan ng mga bisita naming kamag-anak. Para sa unang putahe, papaitan. Ikaw lalaki, ikaw ang magluluto nito para sa amin. Gamitin mong sangkapa ang masasarap na laman loob na ito ng mga biktima namin. Sayang naman kung mabubulok lang. Ako, Oo! Ikaw nga. hindi ko kaya. Hindi ako sanay sa ganito. At hindi ako marunong magluto ng papaitan. Hindi ka tinatanong kung kaya mo. Inuutosan ka namin, hangal. At isa pa, hindi ba't pumayag kang magpunta rito para pagsilbihan kami? Anong inaarte-arte mo dyan? May 20 minuto ka lang para tapusin ito. 20 minuto? Oo! At kapag hindi mo natapos, Ikaw ang kakainin namin. Mga lamang loob mo naman ang isasahog sa susunod na putahe. Kaya galingan mo at siguraduhin mo masasarapan kami sa luto mo. Huwag naman po. Maawa kayo. Ako na lang ang magluluto. Sanay ako. hindi. Siya ang pinili namin. Maawa na kayo! Tutulungan na lang namin siya! Sinabi nang walang tutulong. Kapag may sumubok tumulong, papatayin namin kayong lahat. Hindi ko kaya to. Hindi ko kaya. Tim, makinig ka. Gawin mo lang ang basic. Pakuluan mo muna. Hindi ba malinaw ang sinabi namin? Gusto mong patayin na kita ngayon din? Patawad po. Hindi na po mauulit. Ay, Diyos ko! Ano ba itong pinasok natin? Tim, gawin mo na lang. Paano? Nagsisimula na ang oras mo. Ngayon na, babalikan ka namin at dapat ay luto na yan. Emong, alam mo na ang gagawin mo. Bandayan mo yung iba. Baka tulungan pa siya. Kapag nangialam, patayin mo agad. Masusunod, boss. At ikaw naman, Tim. Magsimula ka na. Tumatakbong oras. Sa gitna ng takot at desperasyon, Sir Erwin, lumapit si Tim sa kawa. Nanginginig ang kamay niya habang hinahawakan ng sandok. Habang kami, wala nang magawa kundi manood. Ngunit sa takot at katarantahan, lalo lang nagulo ang ginagawa ni Tim.
Natapon ang ilan sa laman, nasunog ang iba, at hindi niya naayos ang luto. Hindi niya natapos ang pagluluto ng papaitan sa binigay na minuto sa kanya. Oras na. Huwag po. Konti pa. Kaya ko pa. Tapos na! Nabigo ka! Pakiusap. Wag! Tama na! Huwag niyo siyang saktan! Maawa kayo! Maawa kayo! Sa isang iglap, lumapit sina Don Lucio, Velka at Lupita kay Tim. Sinunggaban siya, walang pag-aatubili. Sa harapan naming lahat, Sir Erwin, nilapa at niluray-luray nila ang katawan ni Tim. Dumanak ang dugo sa harapan namin. Nagkalat ang mga himaymay ng laman at lamang loob ni Tim. Halos mahimatay na sina Rowena at Erica sa kanilang mga nasaksihan. Si Delia nakatayo lang na parang walang emosyon. Sa pagkakataong yon, hindi ko napigilan ang sarili ko. Sinugod ko ang 3 aswang pati na si Emo. Hawak ko noon ang pilak na balisong na laging nasa bulsa ko. Mga hayop kayo! Hindi ko na kayo hahayaang gawin dito sa amin! Bruce, wag! Baka saktan ka nila! Akala mo makakalapit ka sa kanila? Sa akin ka muna daraan! Tigilan mo siya! Tama na! Yan ang mangyayari sa mga pasaway. Wala ka naman palang binatbat! Tama na yan, Emong. Huwag mong sirain ang maganda niyang mukha! Iniwan niya akong nakandusay sa sahig, Sir Erwin. Sanay akong makipaglaban sa mga aswang, pero hindi sa kapwa-tao. Kahit na isa akong manunugis, hindi ko pa rin kayang pumatay ng kapwa ko. Kaya hindi ako nakahuma sa mga suntok at sipa ni Emong sa akin, na may itinatago rin palang lakas at kasanayan sa pakikipaglaban. Sa paligid ko, amoy na amoy ko ang lansa ng dugo. Ang tanawin ng karumal-dumal na ginawa nila kay Tim. Emong, tibunin mo ang mga lamang loob ng isang ito at ilagay sa kawa. Masusunod, boss! Sayang ang unang putahe. Gusto ko pa naman ng papaitan. Kailangan natin ng kapalit. Teka, ikaw tanda. Ikaw ang susunod, tanda. Huwag! Pakiusap! Nakikiusap ako sa inyo. Huwag niyo ako papatayin! Gamitin mo yung mga dugo at lamang loob ng kasama mo kanina. Paglutuan mo kami ng dinuguan. Tama, dinuguan. Paborito yan ng aming mga kamag-anak na naghihintay sa labas. Sige, kaya ko yan. Akong bahala. Kikilos na ako. May 20 minuto ka. Dahil masyado namang matagal yan. Nakakahiya sa mga bisita nating aswang sa labas. Dahil mayabang ka. 10 minuto! Pakiusap! Huwag niyo naman pong bawasan ng... Hindi mo matatapos. Wala mo na ang mangyayari. Magsimula ka na! Maawa kayo sa amin! Maawa kayo sa kanya! Tahimik! Rowena, maghulos dili ka. Hindi sila madaraan sa pakiusap. Ito na po! Magsisimula na ako! Ito na! Nanginginig si Erica habang lumalapit sa kawa. Nangingilid ang luha sa kanyang mga mata habang pinipilit niyang magluto gamit ang mga dugo at lamang loob ni Tim. Pero sa katarantahan niya dahil sa oras, natapon ang lahat ng rekados na kailangan niya sa paggawa ng dinuguan dahil sa katarantahan. Hindi ko kaya! Hindi ko kaya! Ate
pwede, Erika. Huwag kang susuko. Mag-focus ka lang. Chef ako, pero hindi ganito. Hindi ganito. Sir Erwin, hindi natapos ni Erika ang pagluluto niya ng dinuguan. Muling bumalik ang 3 aswang kasama si Emong. Sampung minuto na. Sandali lang, sandali lang. Mabagal ka! Gutom na kami! Maawa po kayo sa akin. May pamilya ako. Naghihintay sa akin ang asawa at mga anak ko. Nakikiusap ako. Maawa po kayo sa amin. Tapos na ang oras. Ipinagmamalaki mong chef ka, pero hindi mo malang natapos yung simpleng dinuguan. Wala kang kwenta! Nabigo ka rin! Hindi! Pakiusap! Huwag niyo ako papatayin! Mga demonyo kaya. Emong, nagkarihin ang babae yan. At gawing manghimagas sa mga kamag-anak naming mga aswang sa labas. Masusunod mo! Ikaw! Halika na! Hindi! Tulungan niyo ako! Ayoko mamatay! Ang ingay mo! Hetong sayo! Ate Erika! Hayop ka! Emong! Erika! Kinaladkad ni Emong ang nawalang malay na si Erika matapos niyang bugbugin. Dinala niya si Erika sa labas at inihagis na parang katawan lang ng walang malay na baboy sa mga aswang sa labas na hayok sa dugo at laman. Sa loob lamang ng ilang segundo, nilapa siya ng mga ito. Wala nang natira kundi dugo at mga pira-pirasong laman. Napalupasay na lamang si Rowena sa sahig. Umiiyak at halos mawala na ng pag-asa. Ako naman, duguan, nanghihina sa bugbog ni Emong. Hindi ko sukat akalaing napakalakas niya at sa tabi namin si Delia. Tahimik, walang emosyon. Parang hindi na bago sa kanya ang lahat ng ito. Delia, Bakit? bakit ganyan ka lang? Ano ibig mo sabihin? 2 nang pinatay sa harap natin. Nilapa sila ng buhay. Pero ikaw, wala ka man lang pakialam. Oo nga, Delia. Paano mo nagagawa yan? Anong gusto niya? Sumigaw ako? Umiyak ako? Hindi yun ang punto. Eh ano? Parang sanay ka. Parang hindi bago sa'yo to. Tsaka wala ka man lang malasakit. Wala ka man lang simpatya. Kung ano-anong iniisip mo eh. Manahimik ka, Bruce. Hindi. May mali sa'yo. Kanina ka pa kontra sa lahat. Kahit nung sinabi kong may aswang, ikaw pang unang tumanggi. Natural. Hindi ako uto-uto. O baka ayaw mo lang mabunyag ang totoo. Ano ba pinaparatang mo? Baka kasabwat ka nila. Bruce, anong pinagsasabi mo? Baka kaya ka kasama sa amin. Hindi para magluto, kundi para bantayan kami. Minaman-manan mo kami para sa kanila. Umamin ka na! Hindi ka rin pala manunugis. Ang galing mong mag-isip ng kwento. Hindi ito kwento. Lahat ng nangyayari. Parang baliwala lang sa'yo. Parang gusto mong hindi kami magduda. O baka naman gusto ko lang na hindi kayo magpanik. Hindi ka natatakot o naaawa man lang kahit pinatay si Tim? Kahit kinain si Erika? Natatakot ako. Hindi lang ako nagwawalang katulad nyo. Hindi normal yung ganyan, Delia. Eh di sabihin mong hindi ako normal. Sagutin mo ako. May alam ka ba sa lugar na ito? May alam ka ba sa mga nangyayari? Wala. Hindi ko alam yung mga binibintang mo sa akin. Pigilan mo yan. Sinungaling! Eh di wag ka maniwala. Ungas. Tingnan mo ako ng diretso sa mata at sabihin mo yan! Wala akong alam. Wala akong alam! Ilang segundo kaming nagtitigan ni Delia, Sir Erwin. Hindi ko mabasa ang ekspresyon niya. Parang may itinatago. Pero hindi ko mahuli kung ano. Kung nagsisinungaling ka, Anong gagawin mo?
Ako mismong papatay sa'yo. Bago pa nila gawin sa amin. Bruce, subukan mo. Tumalikod si Delia na parang walang nangyari. At sa mga sandaling yon, mas lalo akong nagduda. Dahil sa lugar na yon, sigurado akong hindi lang ang mga aswang ang may tinatagong lihim. Ilang sandali pa, muling bumukas ang pinto. Bumalik sina Don Lucio, Lupita, Velka at si Emong. Tila mas gutom pa kaysa kanina. Tatlo na lang ang natitira. 2 babae, 1 lalaki. Tay, ihuli natin yung lalaki. Kung gayon, ikaw, Rowen ang pangalan mo, hindi ba? Ikaw na ang magluluto para sa amin. Hindi ko kaya. Parang awa niyo na. Huwag niyo akong papatayin. Wala kang mapamimilian. Subukan mong tumakas. Kamatayan din ang aabutin mo. Bruce, tulungan mo ako. Nanginginig si Rowena, Sir Erwin, at halos hindi na makatayo sa takot. Doon na ako tuluyang napuno. Inilabas ko ang aking punyal na gawa sa pilak. Ganon din ang mga baon kong buntot paki at ang agimat na ibinigay sa akin ni Kateban para mapaso sa balat ang mga aswang. Tama na! Hindi na ako papayag sa mga gusto niyong mangyari. Mga ayop kayong aswang kayo! Anong sabi mo? Hindi na kayo makakapatay pa ng isa sa amin! Matapang ka na naman. Rowena, halika rito sa likod ko. Oh, Bruce, tulungan mo ako. Parang awa mo na. Manatili ka sa likod ko. Akong bahala. Hindi ka nila masasaktan. Akala mo ba matatakot kami sa mga ganyan mo? Hindi! Pero masasaktan kayo sa akin kapag ginalaw niyo pa si Rowena. Humanda kayo mga halimaw! Walang pag-aatubiling sinugod ko ang 3 aswang, Sir Erwin. Pero biglang humarang si Emong. Pero nagdilim ang paningin ko sa kanya. Kaya kahit hindi siya aswang at isang tunay na tao, napuruhan ko siya. Ayoko sanang manakit ng kapwa ko tao. Pero wala akong magagawa dahil kasabwat siya ng mga aswang na ito. Nasaksak ko siya sa kanyang puso. Pasensya ka na, Emong. Hindi ko gustong saktan o patayin ka. Pero ikaw na rin ang gumawa ng sarili mong hukay para sa sarili mo! Hayop ka. Huwag kang makalala. Hindi kayo makakalabas ng buhay rito. Mamamatay rin kayo. Ang bango ng dugo ni Emong. Oo nga. Total naman, mamamatay rin siya. Kainin na lang natin siya habang naghihingalo pa. Huwag po. Gagawin niyo na lang akong kagaya niyo. Maawa kayo sa akin. Hindi kita gagawing aswang, Emong. Matagal na sana kitang ginawang aswang kung gusto ko. Pero hindi na lang dahil galit ka rin. Kung magiging aswang ka rin, baka pagtraidoran mo lang din kami. Kaya sige, lapay na siya at ibigay ang mga natitirang laman niya sa iba pang mga aswang sa labas. Maawa po kayo. Mga hayop na aswang! Sir Erwin, nilapa na nga ni Velka at Lupita si Emong na parabang hindi nila ito tauhan. Walang nagawa si Emong kundi sumigaw hanggang sa tuluyan na nga siyang nalagutan ng hininga. Mga walang hiya kayo, mga aswang kayo! Pati tauhan ninyong naging tapat sa inyo hanggang sa huling hininga niya. Kinain ninyo! Humanda kayo sa akin! Tingnan natin ang tapang mo, lalaki. Kakayanin mo ba kami? Mas malakas ang puwersa namin sa inyo! Hindi siya nag-iisa!
Napalingon ako kay Delia, Sir Erwin. May hawak na siyang sariling sandata. Isang matalim na punyal na kumikislap sa liwanag na gawa sa pilak. Delia! Ikaw? Isa rin ako manunugis. Ano? Nagpanggap lang ako para makapasok dito. Para malaman kung ano talaga ang nangyayari sa piyestang ito. Kaya pala, Kaya pala hindi ako nagpapanik. Sanay na ako sa mga katulad nila. Kahit dalawa pa kayo, hindi nyo kami kaya! Kaya, tudasin na natin yung dalawang babae. Pero itira natin tong gwapong ito. Gusto ko siya. Titikman ko muna siya ng dahan-dahan bago ko siya kainin. Malandi ka, anak! Ano ka ba naman? Pero sige, kung yan ang gusto mo. mga hayop kayo! Rowena, lumayo ka! Mag-iingat kayo! Sabay kaming sumugod ni Delia sa 3 aswang, Sir Erwin. Batay sa mga kilos ni Delia, masasabi kong hindi siya bagito sa pagiging manunugis. Sa bawat galaw namin, ramdam ko ang bigat ng laban. Bruce! Sa kaliwa mo! Alam ko! Sa kanan mo, Delia, mag-iingat ka! Tinamaan ko si Lupita, Sir Erwin. Napaatras siya. Sumisigaw sa sakit na dulot ng punyal na pilak at hampas ng buntut pagi. Isa pa! Ngunit sa kabila ng bawat tama namin, mas marami sila. Uminit ang labanan sa loob ng mansyon. Halos magkalasog-lasog ang mga gamit sa bawat banggaan ng sandata at katawan. Sinugod kami ng mga aswang mula sa labas, Sir Erwin. Pero hindi sila umubra sa amin dahil bilang mga manunugis, sanay kami sa labanan. Bruce! Unahin natin patayin ang mga leader nila para matakot ang ibang mga aswang! Sige! Ako nang bahala rito kay Velka! Pogi, maawa ka sa akin. Gusto pa naman kita. Huwag mo akong patayin. Kapag naging asawa kita, bibigyan kita ng maraming ginto. Ha? May puso ka pala? Sige! Tuhugin natin! Etong sa'yo! Ah! Sinaktan mo ang puso ko, literal. Welka, anak. Anak ko. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa anak ko. Papatayin kita. Anong ginawa mo sa akin? Tatampalasan! Ikaw muna magbayad sa lahat ng mga ginawa nyo. Sa mga kasama namin kanina. At sa lahat ng mga nabiktima nyo. Salamat, Delia. Niligtas mo ang buhay ko. Huwag ka muna makampante. May isa pang aswang. Yung pinakapinuno nila. Si Lucio. Kailangang mapatay muna natin siya. Kung mapapatay niyo ko, Napalingon ako at nagitla ako sa nakita ko, Sir Erwin. Si Don Lucio, hawak-hawak si Rowena. Nakapulupot ang kanyang braso sa leeg nito at ang mga kuko niya ay nakadiin sa balat ni Rowena. Handang patayin si Rowena anumang oras. Rowena! Tulong! Bruce! lintik lang ang walang ganti sa ginawa niyo sa asawa at anak ko. Pakawalan mo siya! Ayoko nga. Pinatay niyo yung lahat ng mga kasama ko. Pati na ang anak at asawa ko. Kailangan ko ng isa pang kasama. Anong ibig mo sabihin, hayop ka? Dalawa laban sa isa, hindi patas. Harapin mo kami! Huwag ka magtago sa likod ng babae! Hindi ako nagtatago. Naglalaro lang ako. Bruce! Gusto mo ba siyang mabuhay? Anong gusto mo? Simple lang. Matira ang matibay sa inyong dalawa ng kasama mo. Patayin mo si Delia. Hayop kang aswang ka!
kung hindi kayo magpapatayan at bibigyan ako ng isang magandang palabas. Kakagatin ko itong babaeng ito para gawing kauri ko. Gusto mo ba yun, ha? Huwag kang makinig sa kanya, Bruce! Hindi tayong dalawa magkalaban! Hindi! Bruce, wag! Kapag ginawa mo, pakakawalan ko ang babaeng ito. Huwag mong pakinggan yan! Ha! Pero kung hindi... Ito mismo sa harapan mo, kakagating ko at gagawing aswang itong babaeng ito. Pakawalan mo siya! Ikaw ang may kontrol. Buhay niya, kapalit ng buhay ng kasama mo. Bruce, makinig ka! Tumahimik muna kayo! Ano na, manunugis? Gawin mong tama! Huwag ka magpadala sa kanya! 10 segundo. Hindi tayo magkalaban dito! Kaya natin siyang patumbahin, Bruce! Huwag ka magpadala sa kanya! Kung papatayin mo ako, wala ka rin laban sa kanya! Kailangan mong tulong ko para mailigtas natin si Rowena! Makinig ka sa akin, Bruce! Bruce, tulungan mo ako! Maawa ka! Kailangan natin magsanib puwersa, Bruce! Kaya natin patumbahin si Lucio! Tama ka, Delia! Tara na! Mali ang desisyon nyo. Hindi! Ikaw ang mali! Humanda ka na! Katapusan mo na! Suguri na natin siya! Mga hangal. Sabay kaming sumugod ni Delia. Walang pag-aalinlangan, walang takot. Mga hangal. Inatake namin ni Delia ang aswang na si Don Lucio mula sa magkaibang direksyon habang hawak niya si Rowena. Nang malapit na namin siyang magapi, Sir Erwin, isang hindi inaasahang hakbang ang ginawa niya. Hindi nyo ako matatalo. Sumuko ka na, aswang! Hindi ka mananalo sa amin ni Bruce! Hayop ka, Lucio! Sige, talunin nyo kami ng babaeng ito. Gagawin ko na siyang aswang na kauri ko. Hindi! Rowena! Kinagat ni Don Lucio si Rowena sa bandang lieg. Hindi malalim, sapat lang para gumapang ang kamandag ng pagiging aswang sa dugo at sistema ni Rowena. Nagkikisay sa sahig si Rowena at ilang sandali pa, mabilis na kumalat ang kamandag sa katawan ni Rowena. Hudya na magiging aswang na rin siya. Bruce! Bruce, alam mo ang ibig sabihin nito? Isa na rin siyang aswang! Hayop ka, Lucio! Papatayin kita! Huli na! Hindi na nakatapos pang magsalita ni Don Lucio dahil tumarak na sa dibdib niya, sa puso niya ang punyal na pilak. Ibinaon ko ang punyal sa kanyang dibdib. 1, 2, paulit-ulit. Kung inaakala niyong nanalo kayo, diyan kayo nagkakamali. Si Rowena ang tatapos ng laban na ito. Tumigil ka na! Mamatay ka na! Hindi ako tumigil sa pagsaksak kay Don Lucio hanggang sa maramdaman kong humina ang kanyang katawan, hanggang sa tuluyan siyang bumagsak at malagutan ng hininga. Tigmak naman ang dugo ng aswang, ang buong katawan at mukha ko. Bruce, tama na! Patay na siya! Si Rowena! Bruce! Delia! Rowena, tumingin ka sa akin. Unti-unti na kumakalat yung kamandag ng pagiging aswang sa kanya, Bruce. Anong gagawin natin? Hindi ko rin alam. Anong nararamdaman mo, Rowena? Masakit! Anong mangyayari sa akin? Magiging aswang na ba ako? Delia, anong gagawin natin? Mapipigilan ba natin? Bruce, alam kong alam mo yung sagot yan. Lalo na't nasa malayo tayong lugar.
Wala tayong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan. Hindi kita pababayaan, Rowena. Natatakot ako. Magiging aswang din ako. Ayokong maging halimaw. Ayokong maging aswang. Babalik pa ako sa pamilya ko. Bros, ang init ng pakaramdam ko. Delia, Sa ngayon, wala tayong magagawa, Bruce. Kundi panoorin ang pagbabagong anyo niya. Kailangan lang niya sigurong malaman kung paano kontrolin ang sarili niya. Kapag ganap na siyang aswang, siguradong magugutom siya sa dugot laman ng tao. At tayong dalawang aatakihin niya. Maganda ka! Hindi ko maintindihan. Rowena, tumingin ka sa akin. Ang sakit. Parang may gumagalaw sa loob ko. Bruce, maganda ka na. Mukhang malapit na siya maging aswang. Hindi! Kailangan mong tanggapin! Biglang nanigas ang katawan ni Rowena, Sir Irwin. Nagkikisay siya sa sahig habang tila'y may pumipilit lumabas mula sa kanyang loob. Unti-unting nagbago ang kanyang anyo. Ang kanyang balat ay namutla. Halos kulay abo. Ang kanyang mga mata nagkulay pula. Kumikislap sa dilim. Ang kanyang mga ngipin ay humaba. Naging matutulis na pangil. Ang kanyang mga kuko dahan-dahang humaba at tumalim na parang kutsilyo. At ang kanyang ngiti, hindi na ngiti ng tao. Hindi! Hindi! Huli na! Nagugutom ako. Nagugutom ako sa dugo. Sa laman ng tao. Rowena, ako ito, si Bruce. Ang bango ng dugo mo. Halika rito. Bruce, hindi na siya yan! Hindi. Naririnig niya ako. Sa isang iglap sumugod si Rowena, Sir Irwin. Mabangis, walang pag-aatubili. Sinunggaban niya ako para patayin. Parang blanko na ang utak niya. Hindi niya na ako kilala. Bruce, umiwas ka! Rowena, tingilan mo to! Kakainin ko ang dugo at laman mo. Lumaban ka, Bruce! Hindi ko siya kayang saktan. Pag hindi ka lumaban, papatayin ka niya! Sunod-sunod ang atake niya, Sir Irwin. Mabilis, malakas at walang awa. Halos hindi namin masabayan ang bilis niya. Hindi na siya nag-iisip ng tama. Hindi niya kayang kontrolin ang pagiging aswang niya. Dahil siguro, ginawa lang siyang aswang at hindi natural sa kanya. Rowena, lumaban ka! Bruce, mag-ingat ka! Nagwawala siya! Ayos lang ako. Ikaw rin! Hindi na siya babalik sa dati! Huwag mong sabihin yan! Hindi ko matatanggap yan! Wala kang choice! Sa harap namin, ang babaeng pinangakuan kong poprotektahan at nagugustuhan ko na sana ay isa ng ganap na halimaw. At ako, isa akong manunugis at trabaho kong pumatay ng mga aswang. At sa mga sandaling yon, Sir Irwin, ang pinakamahirap kong laban ay hindi laban sa aswang, kundi laban sa taong ayokong sakta. Bruce, makinig ka sa akin. Hindi! Hindi ko kaya! Wala na tayong magagawa. Makakaya pa! Baka bumalik pa siya sa dati! Kailangan natin siyang buhayin! Hindi na. Iwas! Muntik na kaming tamaan ng matutulis niyang kuko, Sir Irwin. Wala nang bakas ng dating Rowena sa bawat galaw niya. Puro bangis na lang. Bruce, tingnan mo nga siya. Delia! Delia, tumahimik ka! Hindi na siya yan. Rowena! Alam mong gagawin. Wag! Alam mo kung paano tumigil ang ganito. Ayoko! Kung hindi mo gagawin, mas lalo lang siya magdurusa at papatayin ka niya. Dugo. Gusto ko ng sariwang dugo. Sumugod ulit si Rowena, diretso sa akin. Sa sandaling yon, wala na akong ibang pagpipilian. Patawad!
Ibinaon ko ang pilak na punyal sa kanyang dibdib, Sir Erwin. Isinakto ko sa puso. Huminto siya. Unti-unting nanghina ang katawan niya hanggang sa bumagsak sa harap ko. Rowena! Patawarin mo ko! Bruce, salamat. Ayokong mabuhay. Ayokong mabuhay bilang aswang. Sa isang iglap, tuluyan na ngang nanghina si Rowena at tuluyan siyang nawalan ng buhay. Hindi! Hindi dapat ganito! Bruce, tama na yan. Halika na. Ilibing na natin siya. Ipinangako ko na poprotektahan kita. Pero hindi ko nagawa. Sa wakas natahimik ang buong mansyon. Wala nang sigaw, wala nang yaba. Tanging ang malamig na hangin at amoy ng dugo ang natira. Nagtagumpay kami. Pero kapalit nito, hindi na mababawi. Inilibing namin ang bangkay ni Tim, Erica at Rowena. Sinunog naman namin ng sabay-sabay ang mga bangkay ng mga napatay naming aswang. Tapos na. Patay na silang lahat. Tagumpay ang misyon natin. Pero hindi ibig sabihin panalo tayo. Namatayan tayo ng mga kasama. Ganun talaga sa trabaho natin. Hindi ako nasanay sa ganito. Masasanay ka o masisira ka. Dalawa lang yan. Parang gusto ko na lang masira. Huwag mong hayaan. Minsan na nga lang ako makahanap ng taong gusto ko. Na wala pa. At ang mas masaklap, sa mga kamay ko pa namatay. Ginawa mo lang ang dapat mong gawin bilang manunugis. Teka, aalis na ako. Saan ka pupunta? Sa grupo ko. Uuwi na. Kailangan nilang malaman ang nangyari dito. Marami pang katulad dito sa ibang lugar. Salamat sa pagtulong. Hindi kita tinulungan. Pareho lang natin ginawa ang trabaho natin. Hindi man tayo magkagrupo, pero iisa lang ang layunin natin. Kahit na. Bruce, Oo, huwag mong dalhin lahat ng bigat mag-isa. wala naman akong ibang pagpipilian. Meron. Piliin mo magpatuloy. Ganun talaga siguro ang kapalaran ni Tim, Erica at ni Rowena. Huwag kang susuko. Kailangan tayo ng bayang ito dahil sa dami ng mga nagkalat na aswang. Oo, Delia. Salamat sa mga paalala. Mag-iingat ka. Hanggang sa muli. Kung sakaling mag-cruise ulit ang landas natin, o magkasama ulit sa isang misyon, Ingat ka. ikaw rin. At sa isang iglap, umalis si Delia, Sir Erwin. Parang aninong naglaho sa dilim. Ako naman, umalis na rin at bumalik na sa Maynila. Ilang araw ang lumipas bago ako nakabalik kay Katepan. Pagdating ko sa tanggapan ng sanduguan, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwento. Sino yan? Ako po, si Bruce. Bruce, pumasok ka. Nakabalik ka na pala. Tapos ko po ang misyon. Bakit hindi ka masaya? Dapat nagbubunyi ka. Anong nangyari? Ngayon lang kita nakitang malungkot matapos ang misyon mo. Naging mabigat lang po itong huling misyong ito. Umupo ka. Ikwento mo sa akin. Umupo ako
At doon unti-unti kong ikinuwento ang lahat. Ang piyestang yon, ang mga aswang, ang labanan, ang tungkol kay Delia, at ang pagkawala ni Rowena. Naiintindihan ko na ngayon ang lahat. Kateman, sana'y nauunawaan ninyo. Oo, Bruce. Nagtagumpay ako. Pero parang wala rin. Dahil kung kailan handa na akong magmahal, kung kailan nahanap ko na yung babaeng gusto ko, saka naman siya nawala sa akin. At ang masaklap nga po, ako pa yung naging dahilan para mawala siya. Pinangako ko pong puprotektahan ko siya. Pero ako pang pumatay sa kanya. Ano klaseng manugis ako kung ganito ang nangyari? Hindi ko siya naprotektahan kay Lucio. Kung napatay ko sana agad si Lucio, hindi sana siya makakagat at magiging aswang. Bruce, makinig ka sa akin. Kateban, Tingnan mo ako. Makinig ka sa akin. Hindi mo siya pinatay dahil gusto mo. pero ako may hawak ng punyal. Pinatay mo siya para palayain. Para palayain? Oo. Hindi ba't sabi mo, bago siya malagutan ng hininga, nagpasalamat pa siya? Ibig sabihin, ayaw niya sa kapalaran niyang maging aswang. At mas nanaisin pa niyang mamatay kaysa mabuhay na makapahamak ng mga tao. Alam mo namang mapanganib ang maging aswang dahil hindi nila kayang hindi sumipsip ng dugo at kumain ng laman ng mga tao. Kung mas naging matapang at mabilis lang sana ako, sana'y buhay kaming makakauwi ni Rowena dito. May mga laban na hindi natin mapapanalunan ng buo. May mga tagumpay na may kapalit. Ang sakit po. Oo. At hindi mawawala ang sakit na yan. Paano ko po haharapin? Sa pagtanggap, Hindi ko po kayang kalimutan siya. hindi mo kailangang kalimutan. Dalhin mo siya sa puso mo. Hindi bilang alaala ng pagkatalo, kundi bilang dahilan kung bakit ka lalaban pa. Para saan pa po? Para walang ibang Rowena na mangyari ulit. Tumahimik ako. Mabigat pa rin ang pakiramdam ko ng mga sandaling yon, Sir Erwin. Pero kahit paano, may liwanag na unti-unting sumisilip sa gitna ng dilim dahil sa mga sinabi sa akin ni Kateban. Bruce, Po? isa kang tunay na manunugis. Hindi dahil nanalo ka, kundi dahil handa kang magsakripisyo para sa iba. Salamat po. Sa araw na yon, natapos ang isang misyon. Ngunit nagsimula ang panibagong laban, ang laban sa sarili kong alaala. Para akong nabuhay na lamang ng walang direksyon. Pakiramdam ko, buhay na patay ako. Araw-araw, dala ko ang bigat ng mga alaala, ang mga sigaw, ang mga nakakatromang karanasan, ang pagkawala. Hindi ko matakasan ang mga ito. Kahit ipikit ko ang aking mga mata. Ilang buwan din akong nalunod sa matinding lungkot. Unti-unti kong ibinaon ang sarili ko sa pag-inom ng alak. Umaasang kahit saglit ay makalimutan ko ang sakit. Ngunit sa bawat lagok, lalo lamang akong nalulunod. Hindi sa alak kundi sa alaala. Nadepress ako, Sir Erwin. Pero nung mga panahong yon, hindi po masyadong tinatalakay at napag-uusapan ang tungkol sa depresyon. Isang desisyon ang ginawa ko, Sir Erwin. Ipinasya kong magbitiw sa tungkulin bilang manunugis para makalimutan ko ang mga nangyari.
Sa mga panahong yon, nakahanap ako ng kakaibang ginhawa sa pakikinig sa Sitio Pangil. Sa bawat kwento, kahit papaano, naililihis ko ang isip ko mula sa sarili kong mga mapapait na karanasan. Hanggang sa dumating ang araw na napagtanto ko, hindi ko kailangang takasan ang aking nakaraan. Kailangan ko itong harapin. Kaya heto ako ngayon, Sir Erwin. Isinasalaysay ang lahat ng ito, hindi lamang bilang kwento ng takot at pagkawala, kundi bilang bahagi ng aking paghilom. Inaamin ko, hanggang ngayon, nasa healing process pa rin ako. Hindi madali ang pinagdaanan ko, na talaga namang kakaiba at parang dinaig pa yata ang isang drama o pelikula. Dahil marahil sa pagbabahagi ng sakit, doon nagsisimula ang tunay na pagbangon. Sa ngayon po, huwag na kayong mag-alala sa akin. Dahil muli akong nagmahal sa pangalawang pagkakataon, pero hindi na ako manunugis. Mas pinili ko na lang ang tahimik at payapang buhay dahil alam kong may mga kagaya kong gagawin naman ang lahat para hindi makapaminsala ang mga aswang kagaya ni Delia. Sa ngayon, 3 na ang mga anak ko. Sana po ay may napulot kayong aral at sana rin ay nagustuhan nyo ang simpleng salaysay ng aking komplikadong buhay, pagmamahal at pakikipagsapalaran na aking ibinahagi bilang isang manunugis ng aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at nangangako akong unti-unting maghihilom ako. Muli, ako si Bruce at maraming salamat sa pakikinig.